Good day po sa lahat and welcome back po sa aming channel. For today's episode, ay gagawa po tayo ngayon ng Redvelvet Donuts. Ito po ang mga ingredients na ating gagamitin for this episode. Pagsamahin natin ang harina, asukal, cocoa powder, asin, at ang ating yeast. Sa hiwalay na bowl, ay pagsamahin naman natin ang ating gatas at ang ating itlog. Paghaluin natin ang wet at dry ingredients. Habang ginagawa po namin ang video na ito, ay muntik na po namin makalimutan ang aming red food coloring. Naghalo po kami ng 1 teaspoon. Pagbahagyang nahalo na po ang ating mga ingredients, ay pwede na po natin ito masahin. Huwag po natin kalimutan ilagay ang ating butter. Masahin po natin ang ating dough hanggang sa ito ay kuminis. Kapag masyado pong matikit ang inyong dough, ay pwede po kayo maglagay ng kaunting harina. I-cover at i-proof po natin ang ating dough sa loob ng 1 oras. Habang piniproof po natin ang ating dough, ay gawin na po natin ang ating cream cheese filling. Gamit ang mixer o ang whisk, pagsamahin ang lahat ng ating mga ingredients hanggang sa ito ay maging thick at creamy.
Pagkatapos i-proof, tanggalin ang excess na hangin ng ating dough at simulan na natin ito i-portion. I-flat po natin ang ating dough gamit ang ating rolling pin. Pagkatapos natin i-portion ang ating dough, ay cover at muling paalsahin sa loob ng 45 minutes. Pagkatapos paalsahin, ay pwede na po natin i-deep fry ang ating mga donuts. I-deep fry po ito 3 minutes per side. Gawin naman po natin ang ating sugar glaze coating. Paghaluin lamang po ang ating powdered sugar at ang ating cream. At pwede na po natin i-assemble ang ating red velvet donuts.
At dito na po nagtatapos ang ating episode. Sana po ay nag-enjoy at may natutunan po kayo sa video na ito. Comment down below para po sa inyong mga feedbacks and suggestions. At huwag niyo po sana kalimutan mag-like, share, at mag-subscribe po kayo sa aming channel. Maraming salamat!